Ayun, good morning mga kacham. Ayun, nandito tayo ngayon sa Tinambak. Ayun, titikman natin yung special lumi nila. Dito to mga kacham sa may bigas. Yung kasama natin yung tropa natin, si parang Aljon, yung sponsor natin ngayon. Ayun, pumunta lang tayo dito, galing tayo sa Roma para matikman yung special lumi nila. Yung grilled egg. Ayun, siyempre may extra. Kasi mahirap sa itlog si kacham. Ayan mga kacham. Alam na this. Mayroon pa tayong chicharon. Ayan. Tama-tama to dito. Ayan mga kacham. Bagoon lahat. Salamat pa rin sa mga nagsusuporta at mga nanonood ng mga video ni kacham. Ayan mga kacham. Samahan niyo ulit ako na kumain dito sa Tinambak sa may bigas lang ito mga kacham. Kaya kung gusto nyo ng masarap na lumi, ayun, dito lang kayo sa may gilid ng bigas sa may gasolina. Ayan, thank you. Bakbakan na to. Bakbakan na. Ayan tayo mga kacham. Kaya na to. Ayan. Magdiyan ka mo. Tama sa diba kita. Chicharon pa oh. Hindi, malapot talaga siya mga kacham. Ayan. Yung lumi na lang. Ayan. Sabi ko, laga to. Tranquilo ang buhay, kandawang paloma. Pero ang diretso. Kasi, Lalagyan natin chicharon ng mga chicharon. Oh, yan. May chicharon oh. Pulpang sa toppings. mga kacham ha, kung gusto nyo ng lumi, yung mga mahilig dyan uminom, kung gusto nyo ng pampa, ayun, pumunta lang kayo dito. Special lumi nila mga kacham. Ayun, mayroong laman loob. Ayun, kasama pati yung mga kacham. Ano yan? Kasakam. Lamig kayo. Tranquilo. Pero ang lasa mga kacham. Hindi ka bisa. Diba sa akin, hindi mo. Ano po? Lima. Anong ta? Sabi niya. Balik mo lang. Balik mo lang. Balik mo na lang. Papakalong mo na lang. Ito mo siya kung parang Marami dito kumakain mga kacham. Sob na sob. Yung tamang-tama yung pinsa ng galing. Ayun. Ayun. Tama pala mga kacham, masarap talaga yung nila. Yung lumi nila dito. Sulit yung pagdayo namin dito. Galing si Roma, yung sulit. Sulit. Si Ramon. Sana makapagsit ka doon. Goreng dang.
Fun. Wah. Mga kacham, yung tropa natin meron din silang ano, meron din siyang vlog yung ano namin, subscribe na lang din. Paluman yan. Sige pare. Pag-ari ko kan kasi raman, hindi na kasawang balik-balikan. Sabi niya na yan, kung ang bata ang nakasawang balikan, nila yun na kasawang balikan. Sigarin pa. Kaya dumadami na yung kumakain mga kacham. Kaya mo. Kaya mo. Ano mo itong kaya mo? Sila mga kacham, yung mga customer dito. Ayan. Dito tayo sa may lumihan, sa may bigas. Ayan ang mga customer dito. Atak na atak. Ayun, shout out kina ate, yung mga ano dito. Mga nag-aanda dito lang ano. Mga lumi. Malay, parang nasa Batangas. Mapapasabi ka na lang talagang wow. Te, manggurang na pong sarang araw. 50. Ayun mga kajam, Dose ang sumo. sa halagang 50 pesos, Ay, sala. Punong-puno na. punong-puno na, sok na sok. Parang, ano, siniksik. Dapat parang ito. Mamaya na. Sige. Kaya mo. Ha? Kaya ka lang. Kaya, bumong. Karena sudah tuh tak aja sih aku nih. Ayo. Yan mga kajam, nakakatatlong itlog na tayo. Ay, ano? Ganda pala. Grabe. Sumasya na po. Ayun, so. Pinagtak pa, mga kajam. Kuha tayo ng tubig. Nagatub. Tira ko. Wala. Mga kajam, kasama natin yung tropa natin, yung pinakapugi kong tropa. Yung parang, ano Gorday kumbinsido. Hindi nga manindo. Kaso,
ano po yan din, ano na yan, take ina. Kaya, sorry na lang kamo. Ah, Pati. sa lagang 50 pesos mo mga kajam, ayun, busog ka na. Ay sinasabi ko sa inyo. Hindi na kamo, bigas, kinalas. Ay bago pala, marin nasa may bigas lang siya pero hindi ko po aram ang pangarang kang ano nito. Bali po, nasa tapat lang siya ng bigas sa ngayon katahit po siya ng ano, pistisan po ng gusto nyo mahingawan, kung naparainom ka mo, umigdi ka mo. At kami, pampahingawin eh. Ay mga kacham, salamat ulit sa ano, sa lahat-lahat na nagsusupport, sa lahat-lahat ng nag-subscribe ng channel ni Kacham, sa lahat naman nanonood. Ayun, thank you. Sana manatili pa rin kayo. Ayun nga pala mga nagpapa-shoutout sa akin. Ayun, hindi ko na kita yung ano, next time ko na kayo isa-shoutout. Ayun, thank you. Sana manatili pa rin kayo sa panonood ng ano, ng video ni Kacham. Mga simpleng video ni Kacham. Ayun, thank you. Ay, pinagsalang kita.